Cup, welcome to Western Pangasinan cycling race. So now we know that you survive the race. So anong ginawa niyong ni dalawa ni Kenny Tirado? Nung nakawala kami, nagpursige na kami dalawa. Sabi ko sa kanya, pursige na tayo. Oo. Habang Nakikita namin, nagkikwentuhan kayo dalawa nga. sabi ko nga sa kanya, tulungan tayo habang wala pa yung mga dalawa. Yung main pack. Oo. Kasi nakita namin doon sa pag-ahon sa umahon kayo, talagang umabol kayo kay Makmak, naubusan si Makmak sa sigsag eh. Sayang eh. Sayang. Tapos yung paglusong yun, diniretso na namin. Oo. Para Na-cover namin yun hanggang dito sa may Napukor. mapukol. Mm. Nung wala pa yung piloto na yan, pursige na kami. Tapos nung paahon na naman doon. Oo nga, dito. Bumana na naman si Kenny. Bumana naman si Kenneth. Eh sabi niya, malakas si Kapitan. Eh sabi ko, nag-interval yan si Kapitan dyan. Oo. Pero at least, nakasurvive tayo na raos natin yung stage 7. Kaisin na lang natin hanggang finish line. Oh, so we have still one more to go. Oo. Okay, thank you very much Kap Salamat for winning the race. See you then sa Els TV Vlogs. Salamat. Okay, thank you very much Kap.